GOPRO Hero 10 Unboxing. What's up mga talong? At yun na nga no, Melong na naman nagvivideo! Shit! Ayun na nga, at tayo'y mag-unbox ng bago nating birthday gift para sa myself. Ito na siya, ang aking pangalan. At sasabihin ko sa inyo kung bakit ito ang camera na dapat sa mga siklistang vlogger. Worth it nga ba? Unbox muna tayo. Mabilis lang to. So, nandito yung mga kable, mount. Curve siya, wala nang flat mount. Nandito yung screw, nandito yung quick release na mount. Pero hindi ko to ginagamit kasi naka-Ulanzi na ako. Ito nga yung kable, naka-USB-C. Ang saya, naka-USB-C na siya kasi yung phone ko naka-USB-C. Lahat ng kable, USB-C na lang. Laptop naka-USB-C. Napakadali, di ba, ng buhay. At ito na yung mismong camera. May nakabalot na papel. Shit, kakalikutin ko muna siya. Nakakabit na yung battery sa loob. Grabe, mas mabigat siya kaysa dito sa luma kong Hero 4 na gamit. Bibilan ko pa to ng wind cover para maayos yung mic niya, di ba? Ito yung paa niya. Hindi ko na to lalagyan ng case, guys. Mas nagre-release yung heat ng camera dito sa ilalim. Kaya dapat gamitin natin to. May utilize tong built-in na mount. Habang kinakalikot ko muna siya at pag-aaralan ko muna siya, check nyo muna kung saan ko siya nabili. Kung nagtataka kayo kung saan makakabili, kung saan siya available pa din, check natin yung oras at yung araw at yung pangyayari nung mismong binili namin yung unit na to. Check it out! Here comes the truth! Nandito na yung sponsor natin! Liwaliw. Sponsor liwaliw. Patay. Magkakaalaman na. Let's go. So, mga talong, pupunta tayong SM Marikina at doon natin bibilhin, doon natin kukunin Para matuloy na yung bagyo ng maayos. para di na naka-timelapse. Baka syempre pag bibili, ride pa din. Let's go! Wahan! Dito na kami! Ni kakaba-kaba. Dagi! Daming tao sa SM Marikina. Siyempre, discreet vlogging lang tayo dito. Marami naman tao, so di tayo makikita ng guard. Bawal ba? Ewan ko, lagi naman eh. Wow! Okay. Infomax. Available dito yung Hero 10. Pero yung memory card, extreme. Pero kung gusto mong i-upgrade, pwede naman. Isahan na lang. Ilan na lang stock nyo yan dito? Dami, sir. Madami pa. Restock tayo, sir. Sige namin mag-restock para sa sir. Yung na pre-battery nyo, parang yung na-list na 2,000, yun din. Yun na din yun. Extra Oh, battery, shit. sir. Tsaka charger. Baka gusto mo kung ano, parang di ka nabibig sa activity mo. Yung bago. Hindi lang. Sa party yan. Hyper Smooth 4.2. Say bye-bye Hero 4 na. Malalaman, wala ka ng dahilan para maging pangit yung video mo. Ito na yun. So, sinungaling yung video kanina. Dito talaga yung totoong unboxing. Ang hirap naman eh. Ikaw na mag-unbox dito. Hindi, unbox ko rin yan sa bahay. Walay na shot eh. Oo. Yung firmware. Sa 9, walang ganun. Sa 10, meron. Factory mo na lang. Re-reset ko na lang. Kasi, yung settings na ito. So para sa pala yung camera mo. Oh, takte. Ito yung screw niya. Curve mount, release bucket, Curve cable mount. and charge, battery, stem unit. Wala na siyang flat mount. Curve mount na lang siya. Siyempre, pagkakabili lang, kailangang subukan. Para kung may sira, edi palit kagad. Oo, hindi na tayo pabalik ng after. Kaya yung kanina, sinungaling. Dito ang totoong unboxing. Shit! Woo! The sound! Yeah.
Medyo mabilis na rin. Ayun na siya, 13%. 13 talaga. Ganun. Updated na siya kasi hindi na siya nag-update. Meron pa Meron yun. pa rin. Pero hindi na siya ganun katagal kasi Pwede pasaksak na lang muna para ano. Baka hindi siya nag-update. Ay hindi, ayun na rin pala updating. Okay na, isang beses mo lang naman. First impression, mas buff siya sa Hero 4 eh. Mas malaki. Shit, first footage. Wala talagang preview yan. Uy, ayun yung front facing screen. Bus battery mo dyan. Ayos. Ayos. Bus battery mo. Okay na po. 3 months to, magkano siya per month? Lalabas pa lang. Ang monthly niya sir yung... Battery low. Battery low. Ox na po. Ox na po. Yo! Try na natin ang bago. GOPRO HERO 10. Wala pa tayong wind cover so baka medyo paangit yung audio. Pero nag-order na ako sa shop. Tapos meron siyang setting na may wind option siya na digitally siguro binabawasan nila yung wind noise. Ewan natin. At yun, what's up mga talong? At ngayon pala, papasok ako ng opisina. Malaman na mangyayari. Shot tayo ng malupitan. Check natin kung worth it ba na bumili ako nito. Fortune! Maalog ba? Maalog ba? Maalog pa rin ba? Maalog? Maalog ba? Ganyan yung mga shots natin, di ba? Umaalog ba? Ayan. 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 Yan ba? Umaalog? Woohoo! Mga talong, may nangyaring kakaiba kanina. Pagdating ko dito, chinek ko ngayon to, aking cat eye speedometer. So, 7:37. 93 minutes, nandito na ako. Yan yung total na headline time. Tapos, 12 kilometers. Nothing bad, nothing bad. Then after nyan is yung average na. 31 kph. Sabi ko, imposible yun. Sobrang bilis nun, promise. Sobrang daming stoplight, daming traffic. Imposible yun. Tapos, check nyo to. 10 max speed, 99.9. Katay padrone, ano nangyari? Ano to? 99.9. No, ako, motor. So far, update lang. Ang saya niyang gamitin kasi ang daling mag-swipe ng mga iba't ibang settings. Time warp, to slow-mo, to ano. Yung slow-mo hindi ko pa natatry. Mamaya try natin. Tataas siguro kayo, no? Basa yung kalsada pero sobrang tirik yung araw. Biglang bumuhos yung ulan, sobrang saglitan lang. Tapos biglang umaraw ulit. Ang gulo ng panahon. Paskong Pasko. At saan nga ba tayo pupunta today? Saan nga ba? Mag-shopping tayo. Kasama ang ating minamahal sa buhay. So diretso na akong SM San Mateo today. Abangan. Kala ko gagabihin ako ngayon eh. Masubukan sana yung night settings nitong camera na to. Sa ngayon, so far, so good. The experience is so great. Let me have a thank you to all the people that are watching. Yeah! Yung makarat-rat, waka. Sobrang basa nung kalsada. Ito talaga yung pinakakalaban mo sa ulan eh. Hindi talaga yung mismong ulan, kundi yung basang kalsada. Type safe mga talong. Dito na ako sa engineering.
Kaya tayo naabala dahil sa taong to. Gagong ganda, kita mo na sarili mo. Siyempre, vlogger ako eh. Mamaya, malaman ang gagawin din eh. Gago. Ouchie. Ang sarap ang ganyan. Suot natin yan. Traffic ulit, traffic! Malaman ko ano yung itsura na ito sa gabi. Yun! So, nagamit na natin first time ang GoPro Hero 10. And yes, dito sa final segment ng ating review, unboxing, ano ba tawag dito? Wala eh. Hindi ko naman siya gagawa ng in-depth review kasi mas gusto ko siyang i-share as, kumbaga, kung hindi ka naman professional videographer or anything, hindi ka rin amateur. You're just doing this for fun, for hobby. Ganon, yung tipong hindi mo na tinitingnan yung details kasi we don't want to close doors to people na gusto lang talaga nilang gumawa ng video. Gusto mag-edit without the proper knowledge, without the education. Kumbaga, starting lang naman. Hindi naman sila papasok sa industry ng media. Ayun, para sa mga taong gustong pumasok sa YouTube, I don't know. Kasi syempre, gamit natin today, Hero 10 pa rin. Patunay, yung Hero 4, ayos. Sobrang mas madali siya para sa akin. Ito na yun, it's a must. Kung cyclist ka, go for the Hero 10. Well, marami rin namang ibang camera dyan, like the DJI Osmo Action 1 or yung DJI Osmo Action 2. Pero based dun sa reviews kasi, hindi ko nagugustuhan na yung Action 2 eh. Tapos yung Action 1 naman, nagmahal na siya. So parang ilang libo na lang yung idadagdag mo, naka Hero 10 ka na. So why not, diba? Kita nyo naman kanina kung magkano ko siya nabili. 27,990 hanggang 24 na lang yon. Kaso by the time na i-upload ko to, December 25 na. So pasensya na guys. Late upload ah. Ang saya lang. Ang saya na experience na nagamit ko siya. Sobrang dali. Habang nagbabike ka, hindi mo kailangang masyadong nakatutok dun sa camera pag gusto mo mag-change ng settings kasi marami siyang presets. Pwede ka mag-time warp, pwede ka mag-time lapse in just a swipe. Tapos pwede mong i-lock yung screen para pag inikot-ikot mo yung camera, hindi mo basta napipindot yung kung ano-ano. Tapos isang swipe lang, photos na. Isang swipe lang, pwede ka mag-change from 24 to 120 fps para i-slow mo bigla. Lahat ang dali eh. Para sa akin, it's all you need kung isa kang noob vlogger, ganun. Kung isa kang noob wits, kung isa kang baguhan sa videographer world, kung isa kang baguhan sa mundo ng media. This is all you need. Trust me, sobrang dali niyang gamitin. It's user-friendly for me based dun sa experience na ginagamit ko siya. Kasi madali talaga eh. Hindi na ako tumingin ng tutorials. Kumbaga kung ano rin yung settings ko dun sa Hero 4, kinaya ko lang din dito sa Hero 10. Like legit, like literal. Kung ano yung ginagamit ko settings dun, inano ko lang dito, naka-flat profile and everything and all. Pero yung ISO, ginawa kong 400. Basta yung ganun, din ako magdi-deep dive dun sa details nung mga settings niya kasi nga kahit anong settings naman magiging maganda yung itsura niya dahil Hero 10 na siya. Hero 4 pa nga lang ganda na yung image quality. Ito pa kaya like wala na tong tapon. Kung maarte ka na lang tsaka ka magdi-deep dive dun sa details niya, nababaguhin mo yung iba't ibang settings. Pero kung pang YouTube, doesn't even need any editing. Right from the box, stop and shoot, ganun lang. Tapos edit mo, pag sama-samahin mo, ang ganda na kagad ng qualities ng video mo. Sabi ko nga kanina, ito na yung camera na wala ka ng dahilan para maging pangit pa yung video mo.
at least in the future, alam mo yun, papipilitan ka na gumawa ng maganda kasi hindi naman pwedeng tay-tay yung content mo kung may ganito kang camera at hindi naman pwedeng basta ka lang mag-stop and shoot. Syempre, as much as possible kasi ako, ayoko nang mas malakas sa akin yung gadget ko eh. Kunwari, yung bike ko, ayoko nang mas malakas sa akin yung bike ko. Dapat kaya ko palagi siya. Kung kulang yung paahon niya, mas kakayanin ko siya sa ahon. Parang ganun. Siyempre, kailangan nating mabit yung lahat ng features na itong GoPro Hero 10 at marami pa akong kailangang aralin at marami pa akong matututunan. Pero so far, ang pinaka the best na feature na ito is yung hyper smooth na sobrang hindi na kayo mahihilong panoorin yung videos ko. Ayun, anong masasabi nyo dun sa first time ko siyang ginamit? Nice ba? Maganda ba? Yung kulay nag-improve ba? Gusto nyo na rin bang bumili? Merry Christmas mga chong! Hanggang sa muli. Peace! Cheers!